susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko. Okay, magandang umaga po sa ating lahat, mga magulang, mga kapatid at lahat po ng sumusubaybay sa programang ito, ang Tinig ng Pag-asa. Ito po ang inyong lingkod, Reverend Virgilio Santos ng Jesus Be Lifted Up Church, Oriental Mindoro Chapter. At narito po tayo ngayon upang muli pag-aralan natin ang buhay at banal na salita ng Diyos. Ang topic po natin ngayong umaga ay matutunghayan po natin sa aklat ng Juan, Kabanata 15, mula talatang 13. Yan. John chapter 15, verse 13. Ganito po sinasabi ng banal na kasulatan, the greatest love you can have for your friends is to give your life for them. Ang sabi po sa Tagalog, walang pag-ibig na hihigit pa kaysa pag-ibig ng isang taong nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. So purihin po ang Panginoon sa umagang ito at napakabuti ng Diyos sapagkat ang kanyang pag-ibig ay laganap sa buong sanlibutan. Gaya nga po na sinasabi ng banal na kasulatan sa Juan, Kabanata 3, talatang 16, kaya na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa buong sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, ang ating Panginoong Hesus, upang ang sinuman na sumampalataya sa Kanya, kay Hesus, ay hindi mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. So ganun po pinakita ng ating Diyos Ama ang kanyang incomparable kind of love, no? At ang pag-ibig na tinutukoy po dito ay yung pong pag-ibig na galing sa Diyos, no? God's kind of love, no? Sa Greek word po, ito po ay tinatawag po nilang agape or agape kind of love. Isang pag-ibig na wagas, isang pag-ibig na pinakamataas sa lahat ng uri ng pag-ibig, no? Sabi nga po rito sa ating binasa, ang katumbas po nito, no, ang pag-ibig na ito, sabi ron, ay wala nang hihigit pa sa isang tao na handang ibuwis o ipagkaloob ang kanyang buhay
para sa kanyang mga kaibigan. At salamat sa Diyos sapagkat tayo po ay tinuring na kaibigan ng ating Panginoon. Kaya nga po ang kanyang buhay ay nalagot, ang kanyang buhay ay ibinuwis po niya para sa kaligtasan nating mga tao. No, bagamat tayo makasalanan, ang sabi po ng ating banal na kasulatan, tayo na makasalanan at hindi nakaabot sa pamantayan ng Diyos ay tinubos ng dugo ng ating Panginoong Hesus. No? At buhay po niya ang naging kapalit ng ating kaligtasan. Kaya nga po, ang sabi ng Biblia, walang kapatawaran ng kasalanan kung walang pagdanak ng dugo. At salamat sa Diyos sapagkat ipinagkaloob niya ang kanyang bugtong na anak para patayin, ipako doon sa krus ng Kalbaryo. At dahil doon, tayo pong lahat nananampalataya at nagtiwala sa Kanya ay nagkaroon ng kaligtasan. Ano po? So dito po sa banal na kasulatan, mababasa po natin ano ba ang description ng tunay na pag-ibig na nagmumula sa Diyos. Ano? Kasi meron pong pag-ibig na sa tao lang nanggagaling. Dalawang uri po yan. Yung isang pag-ibig na may pagnanasa, no? Ang tawag ko dyan sa English ay eros. Eros kind of love from the word erotic. Ito po yung may pagnanasa. Pwedeng ito po ay sa opposite sex. Pwedeng ito ay sa pagitan ng isang babae, isang lalaki. At kahit nga po sa kapanahunan ngayon, kahit parehong babae may pagnanasa. At parehong lalaki, meron din pagnanasa. So iba po ito. Ito po yung isang klase ng pag-ibig na sabihin na nating pangsamantala lamang. Pag nawala na yung pinagnanasaan, no? Nawawala na itong pag-ibig na ito. Kung minsan dahil sa pera, dahil sa mga bagay na material, o dito sa mundo, yung pag-ibig na yon ay nawawala na ng saysay. Okay? Meron isang pag-ibig naman na wala namang pagnanasa. At ito yung iniuukol po ng tao sa kanyang kapwa-tao, no? Yung pag-ibig sa kaibigan, pag-ibig sa kapatid, sa magulang, sa anak, no? So wala pong pagnanasa yan. Ang tawag ho dyan ay phileo kind of love. Ito isang uri naman ng pag-ibig na pansamantala lamang din. Kasi nga pag ang tao ay nagkaroon ng problema, no? Kahit nga magkakapatid nagmamahalan, pero pag dumating do sa punto na meron silang pinag-awayan, katulad ng pera, katulad ng mana, ay nawawala na po yung uri ng pag-ibig na yun. Ano? Kahit nga sa kaibigan, meron tinatawag na BFF, best friend forever. Pero kapag ka nag-aagawan sa minamahal, halimbawa nakikipagligawan, may isang babae silang pinag-aagawan, nawawala na yung best friend forever, nagiging best enemy na sila. So ito po yung mga pag-ibig na dulot at pansamantala lamang. Pero ang pinag-aaralan po natin ay yung tungkol sa pag-ibig na wagas. At ito po yung, sinasabi ko nga kanina, ito po yung God's kind of love. No? Agape or agape kind of love. The highest form, no? Or the highest kind of love. Ito po yung pag-ibig na galing sa Diyos, no? Kaya nga pansinin niyo doon sa ating binasa kanina, doon sa John 3:16, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos. Ibig sabihin, walang kapantay ang pag-ibig ng Diyos. Sukdulang ibuwis ang buhay, no? Para lang patunayan na wagas ang kanyang pag-ibig. At ito po yung description na sinasabi ng banal na kasulatan, ano? Sa 1 Corinthians chapter 13, beginning verse 4. Sabi rito, love is patient and kind. Ang tunay na pag-ibig ay matyaga at may magandang loob. No? Matyaga, full of patience. No? May katyagaan, handang magtiis. At ito'y laging nag-iisip ng mabuti sa kanyang minamahal. Yan. So yan po ang description ng agape kind of love. At sabi rito, ang tunay na pag-ibig ay hindi mainggitin. No, sa English po, ang binanggit ay jealous or conceited. No? Hindi mainggitin, hindi, ano ba tawag diyan? Hindi nagseselos. Meron kasing iba, sabi nila, kaya ako nagseselos kasi mahal ko siya. Hindi po totoo yun. Kaya tayo nagseselos kasi wala kang tiwala. Yun ang totoo.
Pero kung talaga nagmamahal ka, hindi ka nananaghili, hindi ka nagseselos. Amen po ba? Okay, so ang tunay na pag-ibig, sabi rito, ay hindi mayabang o mapagmataas. Ang tunay pong pag-ibig ay punong-puno ng kapakumbabaang loob. No? Hindi nagmamapuri, hindi nagmamayabang. Ang tunay na pag-ibig ay handang maglingkod. Ayun, servant. No? Kaya masasabi mo lamang na ang pag-ibig ng isang tao sa kanyang kapwa ay tunay kapag handa niya itong paglingkuran at siya handang magpakumbaba, aminin ang kanyang mga pagkakasala, pagkukulang, pagkakamali at handa siyang makipag-reconcile sa kanyang minamahal. So yun po ang pag-ibig. Ang tunay na pag-ibig, sabi dito, ay hindi magaspang ang pag-uugali. No? It is not ill-mannered or selfish or irritable. Hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, at hindi magagalitin. So yun po ang sabi ng Biblia. Ang tunay na pag-ibig, hindi yung konting bagay lang galit na agad. No? Kailangan mahaba ang ating pasensya, maunawain, sabi rito. Ang tunay na pag-ibig ay hindi mapagtanim, ayun, sa kapwa. No? Love does not keep a record of wrongs. So ang tunay na pag-ibig po, hindi po ito nag-iipon ng mga gawang masama, tapos pag nag-away kayo, isusumbat mo. Yun. Hindi po dapat yun. Ano? Ang tunay na pag-ibig po ay nagpapatawad, handang umunawa, mahaba ang kanyang pasensya. No? Yun ang sabi ng Biblia. Ang tunay na pag-ibig, sabi rito, ay hindi niya ikinatutuwa ang gawang masama. Ngunit ikinagagalak niya ang katotohanan. So mabuti po yun. Ang tunay na pag-ibig ay hindi masaya kapag ang kanyang kapwa halimbawa nadapa, no? Meron kasing ganun, pag nadapa pinagtatawa ng pe. Pero kapag ang kapwa natin ay halimbawa nagkasakit o nagkaroon ng problema, kung talagang tayo nagmamahal sa kanya, handa po natin siyang tulungan, handa po natin siyang paglingkuran. So yun po ang tunay na pag-ibig. Ang sabi rito, ang tunay na pag-ibig ay mapagpatawad. Yan, hindi nagtatanim ng galit, ng sama ng loob, no? At pagka nagkaroon ng awayan, yun ang isusumbat lagi niya. Ang tunay na pag-ibig ay mapagtiwala. Yun, sabi ko nga sa inyo kanina, hindi siloso, hindi nananaghili, kundi punong-puno ng pagtitiwala. Puno ng pag-asa at nagtitiis hanggang wakas. Yan. So yan po ang description ng tunay na pag-ibig. Meron daw pong tatlong nananatili, no? Sa buhay nating ito. Sabi ng verse 13, kaya't ang tatlong ito'y nananatili, ang pananampalataya, ang pag-asa, at ang pag-ibig. Subalit, ang pinakadakila sa lahat ng ito ay walang iba kundi ang pag-ibig. Kaya nasain po natin, mga kapatid, mga magulang, na ang tunay na pag-ibig po ay bumukal sa ating puso. No? Yung tunay na pag-ibig na sabi nga ng ating Panginoon ay yung handa mong ibuwis ang iyong buhay para sa iyong minamahal. No? No? Kahit po sa mag-asawa, yung eros love, pwedeng maging agape kind of love. Yung phileo love, pwedeng maging agape kind of love. No? Sabi nga ni Apostol Pablo, mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong mga asawa tulad ng pag-ibig ni Kristo sa iglesia. Di ba? Paano po ba minahal ng ating Panginoon ang iglesia? Sabi ng Bible, ibinigay niya ang kanyang buhay para dito. No? So ganun daw po, iibigin ng lalaki ang kanyang asawang babae. So yun po ang pinakamataas na pamantayan ng tunay na pag-ibig. At dito po sa aklat ng Juan pa rin, sa 1 John chapter 4, verses 7 at sa mga sumusunod na talata, gusto ko pong basahin para maunawaan po natin ang gusto. At ito po ang kalooban ng Diyos. Sabi niya, mga minamahal, mag-ibigan tayo sapagkat mula sa Diyos ang pag-ibig. Amen. Ang bawat umiibig ay anak ng Diyos. So doon pa lamang po sa statement na yon, makikita na natin
kung sino yung mga anak at hindi anak ng Diyos. Sabi rito, ang bawat umiibig ay mga anak ng Diyos. So ibig sabihin, yung hindi umiibig, yung puro galit, sama ng loob ang nasa puso, kayo na magsabi, anak kaya ng Diyos yun? Sabi rito, ang bawat umiibig, anak ng Diyos at kumikilala sa Diyos. Ang hindi umiibig ay hindi kumikilala sa Diyos. So marami pong tao nagsasabi, kilala niya ang Diyos, no? Naniniwala siya sa Panginoon, pero yung pag-ibig hindi mo makita. Sabi ng Biblia, ang hindi umiibig, hindi kumikilala sa Diyos. So sinungaling po pala ang taong nagsasabing kilala niya ang Diyos, mahal niya ang Diyos, di naman siya umiibig sa kapwa. No? Sabi nga, paano mo sasabing mahal mo ang Diyos na hindi mo nakikita kung yung taong nakikita mo at nakakasama mo araw-araw, hindi mo magawang mahalin. Ang sabi ng Biblia, sinungaling ang mga taong yon. No? Sabi rito sa verse 8, ang hindi umiibig ay hindi kumikilala sa Diyos sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. And verse 9, inihayag ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang isugo niya sa mundo ang kanyang kaisa-isang anak. Yun na po yun, yung sinasabi ng John 3:16. Upang magkaroon tayo ng buhay sa pamamagitan niya. At nagkaroon nga po tayo. No? Ito ang pag-ibig. Ito na po, verse 10. Hindi sa inibig natin ang Diyos, kundi tayo ang inibig niya at isinugo niya ang kanyang anak upang maging handog. Ayun. Upang maging alay. O sa ibang translation po, pantubos, ransom, para mapatawad ang ating mga kasalanan. Yan. At meron pong advice si Apostol Juan dito sa verse 11, mga minamahal, dahil ganon kadakila ang pag-ibig ng Diyos sa atin, dapat din tayong magmahalan. Kailan may wala pang taong nakakita sa Diyos, ngunit kung tayo nag-iibigan, nasa atin ang Diyos at nagiging ganap sa atin ang kanyang pag-ibig. So, purihin po ang Panginoon sa mga talatang ito na ating binasa. No? Ang huling nais ko pong bitiwan sa atin ngayong gabi, kung tayo po ay mga alagad ng ating Panginoon, ang advice po ng Panginoon, si Lord mismo nagsabi, mag-ibigan kayo. Dito nakikilala kung sino ang mga alagad ng ating Panginoon. Sapagkat kung tayo po ay alagad ng Panginoon, dapat alagad din tayo ng pag-ibig. No? Tayo po yung mga tao na pinatawad, nilinis na ng Panginoon, inalis na po yung galit, yung sama ng loob sa ating puso. Naku, kung ipapatuto ko po naging buhay ko nung araw, ako ho, dahil po sa galit, sama ng loob, kimkim, yung kinikim-kim yung galit. No? Na may mga taong umaway sa'yo o nakipag-away sa'yo, siyempre, pag kinimkim mo yan, no? Pwede mo sabihin, balang araw makakaganti rin ako sa iyo. At ganun po ako nung araw. No? Gusto kong gantihan yung mga taong nanlait, gumawa ng masama sa akin, at maging sa aking pamilya. Pero salamat sa Diyos. Isang araw, narinig ko po ang salitang ito ng Panginoon. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos. Ibinigay niya ang kanyang kaisa-isa. Bugtong na anak ang ating Panginoong Hesus upang ang sino man, kahit sino po pwede. Hindi po nagtatangi ang Diyos. Kahit sino na gustong lumapit sa Diyos, sabi ng Bible, kailanman hindi niya itataboy. Kaya tayo po ngayon, mga magulang kapatid, paghariin po natin ang tunay na pag-ibig. No? At ang tunay na pag-ibig po, mga magulang kapatid, ay handang magsakripisyo, handang magbigay sa mga tao na nangangailangan. Hindi natin pwedeng sabihin, mahal natin ang Diyos, mahal natin ang kapwa, wala naman tayong maibigay. No? May kasabihan nga po na, you can give without love, but you cannot love without giving. Pwede kang magbigay ng walang pagmamahal. Pagalit pa, sige, yan o. Kainin mo. Pero kung nagmamahal kang tunay, yan po, maipapakita po natin yan sa pamamagitan ng ating pagbibigay. Hindi lamang po ng mga material na bagay, higit sa lahat, yung pag-ibig ng Panginoon. Yung
pagmamalasakit sa ating kapwa. Kaya nga po tayo mga Kristiyano, hindi po tayo kumbaga sinasamantala natin ang lahat ng pagkakataon para maipadama po natin ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao. Lalo na po sa kapanahonang ito ng pandemya, no? May mga tao po na nangangailangan ng tulong, walang makain, wala silang nawawalan sila ng pag-asa, pero kung tayo po ay patuloy na pinagpapala ng Diyos at totoo naman, no? Marami hong mga kapatid po tayo nagpapatotoo kung kailang pandemya saka siya pinagpala ng Diyos, no? Kami po ng ating bishop ay galing po sa Bulacan itong Sabado-Linggo at doon po namin nakita, no, yung mga taong nagtiwala, nanampalataya sa Panginoon na dati talagang hirap na hirap sa buhay, na biktima pa ng pandemya pero nagkaroon sila ng pag-asa at ngayon grabe pinagpala sila ng Diyos, no? Kaya kung tayo po'y pinagpapala, materially, financially, emotionally, no? Ipadama po natin ang ating pag-ibig o ang pag-ibig ng Diyos na sumasa atin sa ating kapwa na nangangailangan. Una sa lahat, ng kaligtasan ng buhay na walang hanggan. Kaya sa oras pong ito, lahat po tayo na sumusubaybay sa programang ito, ang Tinig ng Pag-asa, may pag-asa po galing sa Panginoon. At dahil sa kanyang pag-ibig, purihin ng Diyos. Magtiwala lang po tayo sa Kanya. Ibinigay na po niya ang pinakamahalaga sa Kanya, ang ating Panginoong Hesus. How much more yung mga bagay na material lamang. Yung mga bagay na kailangan natin sa ating buhay sa araw-araw. Ang Diyos po ay napakabuti, napakabait po ng Panginoon. At maging sa kapanahonang ito, pinapadama niya po ang kanyang pag-ibig sa atin. Kaya sa umagang ito, minsan pa ipagkatiwala po natin ang ating buhay sa Diyos. Nais ko po ipanalangin ang lahat ng sumusubaybay sa programang ito at ako po'y nananampalataya, ano man ang kalagayan nyo sa buhay. Meron man kayo mabigat na problemang hinaharap, sakit karamdaman, ang pag-ibig po ng Panginoon ay hindi nagmamaliw. Handa pa rin niyang ipadama ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang pagmamahal sa atin. No? Magtiwala lang po tayo sa Kanya. Sabi nga ng banal na kasulatan, ipagkatiwala natin sa Diyos. Sa unang Pedro 5:7, pagkatiwala natin sa Diyos ang lahat ng ating mga kabalisahan sapagkat siya ang kumukupkup sa atin. Hali kayo, nabibigatan sa inyong mga pasanin, sabi ng Panginoon, bibigyan ko kayo ng kapahinga. Kaya kung kayo po may dalahin sa buhay, gaano man kabigat yan, ibigay po natin sa Panginoon at sa Kanya po tayo magtiwala. Tayo po'y manalangin. Tayo pong lahat ay magbigay ng oras sandali na lumapit sa ating Panginoon. At kung kayo po'y naririyan, ngayon nyo lang po narinig ang mga salitang ito, nais ko pong samahan kayo sa isang maikling panalangin ng paglapit sa Panginoon sapagkat siya lamang ang pwede nating pagtiwalaan, asahan na hindi po tayo mabibigo. Sabihin po natin saglit ang panalangin ito. Panginoong Jesus, lumalapit po ako sa iyo. Nagpapakumbaba. Inaamin ko po ang lahat kong mga kasalanang nagawa. Sinadya man o hindi. Patawarin mo po ako at linisin. Hugasan ng iyong banal na dugo na nabuhos doon sa krus ng Kalbaryo para sa ikapagpapatawad ng aking mga kasalanan. At ngayong oras na ito, nagtitiwala po ako sa iyo. Binubuksan ko ang aking puso. Tinatanggap kita, Panginoong Jesus, bilang aking Panginoon, bilang aking tagapagligtas. At sa umagang ito, Lord, nagtitiwala po ako. Hindi mo ako iiwan, hindi mo ako pababayaan. Salamat po, Ama, sa kaligtasan, sa buhay na walang hanggan. Ito po ang aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Tayo po lahat ay magsabi ng Amen. Salamat po, Panginoon. Pinagpala mo buhay ng bawat isa. At sa mga salitang ito ng nagpapahayag ng pag-ibig mo'y wagas, Lord, nabagat kami hindi karapat-dapat, pinapaging dapat mo po kami dahil sa pag-ibig mo, ibinigay mo ang iyong bugtong na anak, tinubos kami sa lahat ng uri ng karumihan at kasalanan at ngayon kami binanal mo na at ang presensya mo po, O Diyos, ay aming nararamdaman. Salamat po, Ama, sa inang pinagkakatiwala
ang lahat ng ito at nananampalataya po kami, walang bagay na mahirap para sa iyo at kami na iyong mga anak dahil mahal na mahal mo kami, hindi mo kami pababayaan. Salamat po Panginoon. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen, amen. Magandang umaga po sa ating lahat, mga magulat kapatid. Magpatuloy po tayo sa pakikipag-partner o pakikipag-ugnayan sa ating Panginoon. At ako'y nananampalataya na ang Diyos ay buhay, hindi niya po tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Sa gitna ng dilim, may liwanag na darating. God bless you po. Pinagpahala na tayo ng Panginoon. Magandang araw po sa inyong lahat, mga magulat kapatid. Amen. lingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi linto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Hanggang dulo, mananatili anumang